morning. Welcome sa Motorcycle City, Tabuc Suba. Ngayon, try natin. May mga ibang unit sila dito na wala doon sa Mabini. So, subukan natin kung sino yung mag-entertain sa atin yan dito. Few moments later. Good morning. Sino pangalan po nila? Alvin, sir. Agent sa Tabuc City. Okay. Okay, sir. Anong unit po ito ngayon? Ito, sir, is Kawasaki C650 2020 model. The price is 415,000. 415,000. Yes, sir. Ganda ng motor na to ah. Same with Vulcan. Vulcan S650 2020 model. Same price with Z650, 415,000. Parang ganito rin yung kahapon sa sa Mabini ah. Meron din sila dito, 'di ba? Vulcan S tawag dito, 'di ba? Yes, sir. Okay. Ito naman ang W800 2019 model, and the price is 550. 550,000. Okay, so ito yung parang roadster Yes, sir. na malaking cafe racer. Yes, sir. Ganda nito, no? So may mga iba pa kayo, hindi lang Kawasaki, di ba? Yes, sir, may ibang brand tayo. Ito na Benelli. Benelli ka po ng ring. Trail. Oh. So yung kinaiba nito, yung sa standard parang naka-mags. Bags, yes, sir. Tapos ito naka Yes, sir. At ang price is, may semi-trail, 359,000 ang price. So magkano yung standard? So medyo mababa lang sa trail. Okay. Ganda nito. Ano pa? Ano pang hinihintay nyo? Pili na! Yes, ano pa, sir? Dito pa sa KTM ngayon, ang bago naming unit is RC200 2020 model. Ang black, the price is the same, 162,000 pa rin. So the same, so 2020 na model, yung color yung nag-iba, tsaka naging black lang siya. Pero features ito lahat pareho pa rin. Yes, sir. Same, sir. Kulay lang nag-iba. Okay. Ito naman, Doc 90 Adventure 2020 model. Ang price is 309,000. Ganda nito, sir ah. Yes, sir. Pang trail. At maganda kasi Philippine symbol ito. Okay. Tapos yung mga NMAX din, may Juke 390. Sir, meron din Suzuki brand. May Suzuki rin sila. May mga Raider sila dito. Raider. Tapos Smash. Okay, sir. So, if ever, sir, na magpupunta sila dito, sino yung hanapin? Si Alvin Eric Habdula, sales agent. Ano po, contact number po? 0912-860-4159. Okay, so kung gusto nyo ng motor na malapit lang dito sa Haro, hanapin nyo lang si kaibigan natin, si Alvin Eric Hablo. Tawagan nyo lang sa number na binigay niya. Samahan niya kayo sa lahat ng inquiries nyo. Okay?